Hello guys! Welcome to my channel. At last, nakalabas din kami ng aming city. Aming, aming lugar. Aming bayan. Outside Blackpool. Pwede na nga lumabas. Pwede na nga pumunta sa ibang lugar. Pero siguro, I don't know kung punta kami sa sa Jollibee. Namiss ang Jollibee. Nag-crave kami sa Jollibee. Pwede na yan. Ang init. Ito naman yung hinihintay natin. Maging mainit. Mainit na araw. So yun, nag-crave kami sa Jollibee. Tagal namin ingay ng ways. Tagal namin hindi nakakain ng chicken sa Jollibee. So pero tinignan namin sa internet, take out pa rin, hindi pa rin pwedeng dine in. So yan, tingnan natin. Medyo ang ganda ng panahon. Ito na hinihintay nating panahon, pero ang init, mainit pala. Alright. Okay. Alright. You'll be alright. First time lang ulit namin naka-experience ng traffic, guys. Parang London din dito pala. May traffic. Sa amin walang traffic eh. Ayan, ito lang mismo Liverpool. Bakit? Pero napaka-traffic. Ayun lang kami. 30 minutes na kami dito, guys. 45 minutes na pala. Grabe. Gutom na kami. Ayan, ang Liverpool. Malapit na dito yung Jollibee. Diyan
naman, yun ay seaside. On the side, on that right side. Alright, alright, alright. Stuck ka pala. Pinuro ko na kami. Okay, okay. Ayan. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, Nakapaglalawit kami ng malalaking building. Wala kasing malalaking building sa amin. Lugar namin. Uy, hapin. Nakakain na yata ng dyan. So guys, para makakain kami ng Jollibee dito, kailangan meron yan ng Liverpool 1. You have arrived. Okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Guys, nakarating na rin kami dito sa aming bodikahan. After 45 minutes of traffic, plus 1.5 hours na ano no? 1.5 hour na sa kotse. Wow, nakalimutan namin ang aming pupuntahan. Yan. Yan, guys. Para kami nakawala sa ano, lungga. Parang pa kayo ko sabi na ako ni Jollibee. Dito. Yan, tandaan papunta sa Jollibee. May option tayo bumaba kanina. Tapat ng ano. Malaki kong wifi ba? Come soon. May cookie dough. Saan kami? Levi's, Hamleys, toys. Auntie Anne's bake from scratch. Ganda na. Ay, summer guys. Anong uso ngayon? Mga ganang ano, dress. Jollibee tayo, Jollibee. Guys, ang dami ng tao. Dami ng tao dito. Metro Bank. There's a Metro Bank here. Kapangalan lang yata.
Meron din may cheeseburger din tutoy doon. May cheeseburger din. Eh, meron din kiddie meal. Hindi naman yan masarap. Jollibee is healthier. McDonald's is delicious for me. Delicious for me. Northwest. Northwest lang. Ah, natatanaw na namin ang Jollibee. Mommy, look. Yeah. I love chicken burger. Can I sit? Papa, upo muna siya dito. So, you sit. Sarap. Epic. Ayos. Sarap. Tingin na rin. Jaran! What is this? Ito yung sa akin. Yung solo. Ano yung ano? Jolly hotdog. Ito nga kaya natin Jolly hotdog. Jaran!